Guys, ito yung place na gusto kong daanan natin. Minsan, dadaan tayo dyan para mamili kasi seafood area yan. Maraming mga binibentang mga shellfish and tahong, talaba dyan. Yan yung seafood area dito sa Bacoor na pwede natin bilhan. Mahirap lang yung parking pero one time, hanap tayo ng paraan para makapark at makabili dyan sa area na yan. Ito naman yung niluto natin sa bahay kanina. So, ayan, ang aking pinipitong tilapia.
So what we have today is this fruit cocktail na nauna ko nang lagyan ng nasal cream na sasabihin niyo sa akin, just a simple recipe. Nothing special about that. Well, I guess so kasi lahat tayo marunong magtimpla nitong ating nasal cream plus ang ating fruit cocktail plus lalagyan pa natin ng a little condensed milk o yung iba nilalagyan na lang ng sugar para mas tipid. But with this, kaya lang ako natuwa sa kanya is because of this new packaging ng ating fruit cocktail. Natuwa ako for a single serving siguro. Yung maliit lang, this is 300 ano ba? 85 grams. Ayan, yung Fiesta Fruit Cocktail ng Del Monte comes in a new packaging. Instead of a can, eto na siya. Nasa reusable transparent containers, transparent plastic na pwede nating i-reuse. It also comes in an easy open can. Kung nakikita nyo, ayan, napakadali lang ilip ng top. Ayan. Na-excite ako talaga, natuwa ako sa kanya. Of course, hindi naman to sponsored. But then again, you have to give it to manufacturers when they do their best to come up with products or packaging for that matter na ikakatuwa natin, which is very good for the environment. This is very eco-friendly kasi instead of the lata that we are used to, ayan, nasa reusable plastic container siya. Tapos isang beses lang, pwede mo rin siyang i-store doon actually. I-lift mo lang yung lid niya. Tatanggalin mo lang yung lid niya tapos lalagyan mo siya ng maliit na takip. And then ayan. Ayan na siya. 'Di ba? Ang ganda-ganda niya. Baka naman hindi to sponsored but still baka naman. This is Fiesta Fruit Cocktail in light syrup. 385 grams. Ang bili ko yata nito, nakalimutan ko, pero less than 50 pesos, I think. So, di ba? Ang ganda-ganda niya. Nakakatuwa siya. Tapos mag-i-enjoy ka dun sa product niya. This is made by Del Monte. Nakakatuwa. So, ayan, ang ating fruit cocktail in light syrup. Fiesta Fruit Cocktail ng Del Monte na napakaganda ng pagkakagawa. So, itong can na to, hindi natin itatap, ay rather, plastic cup na to, plastic container to, of course, hindi natin tatapon to. Yan, hindi siya magiging at sapayan natin ng basura. So, nag-enjoy na tayong kumain nitong ating fruit cocktail salad. Tapos, ang ganda-ganda pa ng kanyang pwedeng paglagyan. So, after nyo gawin yung salad nyo, doon mismo sa pinaglagyan ng fruit cocktail in light syrup nyo, ayan, pwede nyo ilagay yung ginawa yung salad. Diba? Ang ganda. Or, ako kasi hindi ko dinidiscard yung syrup na nanggagaling dito. Ginagamit ko siya sa pagluluto. So, actually, nilalagay ko siya sa plastic tapos pino-frozen ko sa freezer. But then, eto siguro pwede nang ilagay dito. Diba? Kasi yung fruit cocktail na gagawin ko pag lumamig to, ubos to. Hindi kailangan tumagal. So, with that, thank you guys. Natuwa lang talaga ako. Diba? Ang ganda ng ating container ng ating Fiesta Fruit Cocktail in light syrup. 385 grams for 50 pesos. Okay na okay na. Para sa single or double serving ng ating salad. Diba? Nakakatuwa siya. So happy with my discovery today.